Guys, pasok tayo sa loob. Papakita natin na update tayo ng ginagawa nating renovation. Ayan yung ginawa nating divider. Auto finish po siya, auto finish. Tapos ito yung backing nya, lattice po to, lattice. Ayan siya, lattice yan, buong lattice. 4x8 yung lapad niya. Tapos pinaghahati-hati na lang namin yan sa tatlo. Lattice. Saka dito naman yung KISAME naka-cob. Tsaka ito naman yung bumibiti na to. Ay, ano yan, emergency light. Third. Try natin. Kung mag-brand out, iilaw to. Ayan, iilaw yan. Kung mag-brand out. Ayan. Dito naman yung drop ceiling natin. Ayan. Meron akong ginawang video niyan. Kaya then ito, meron din akong video nito. Papakita ko rin sa inyo. Panoorin nyo rin yung ating divider, and then yung ARCHITRAVE natin na ginawa sa bintana. Yan, auto finish din yan. Nalikabukan na. Nalikabuks na. Ayan, ARCHITRAVE or window trim kung tawagin. Saka dito naman, ito na yung gagawin nating bar counter. Dito salamin yan dyan lalagay. Then dito sa baba yung wine rack. Tapos meron siyang pin light dyan na maliit lang. Tapos yan naka-drop na yan. Gagamitin natin dyan is vinyl. Hindi natin siya pipinturahan ng auto finish. Vinyl na lalagyan natin yan, yung wood type. Tsaka may may pendant light siya na tatlo. Pendant light na tatlo. Hanggang dito yan. Then dito naman sa kusina, tapos na natin yung KISAME. Finish na dito. Ayan. Na emulsion na siya. Na clear emulsion na yung mga tiles. Ayan, may clear emulsion na yan. Emulsion clear. And then dito naman, ayan yung KISAME natin floating drop. Meron din yung PAILAW. Pakita ko sa inyo. Ayun, diba? Meron din ako niyang video na ginawa about sa kung paano natin sinet up yung PAILAW. Ito yon. Ayan. Then ito, ginawan ko rin to ng video, yung wall panel or DECO natin design. Ayan, DECO design pala. Tapos ito binili na lang to. Ayan, pwede mo siyang fold. Ayan. Oops, meron akong video niyan. And then dito naman sa kwarto, ayan, tapos na rin yan. Dito naman sa kwarto, ayan,
flat lang siya. Tapos meron siya cornice, tsaka ARCHITRAVE lang yung mga ano yan, bintana trim. Tsaka yung mga pinto natin dito is automotive na white. Ayan. And then dito meron din siyang door casing. Ayun, door casing. How to finish door casing. Yan siya kung titingnan. Meron siyang baseboard, natin. Dito naman sa CR, manual na lang yung lalagay. Halos nasa 10% lang yung gagawin natin dito. Dito naman sa hallway, sa kwarto, meron din dito ang emergency light na linagay kami. Para in case na mag-run out, may ilaw siya. Ang tatagalan siya ng mga 1 hour or 1 or 2, ganun, parang dyan lang siya yung lifetime ng battery niya. Then may ilaw pala yung cove na doon. Ayan, pailaw din siya. Pwede yang gamitin through cellphone. Naka Magic Home po yan. Mayroon yang Wi-Fi controller. Pwede rin siya sa Alexa. Kung meron Alexa, compatible po siya. Ayan, through cellphone. Tapos may manual din yan. Ayan. Then dito tayo sa kwarto. Ito na lang yung last na kwarto yung pinagawa namin. Kulay pink na yun. Ginagawa pala yung ARCHITRAVE. Mayroon din pala akong ginawang video kung paano gawin to. Papakita ko rin sa inyo. So, panoorin nyo lang kung gusto nyong matuto o kung paano gawin. Simple lang to gawin. Ayan. Para maganda sa loob, meron siyang trim or ARCHITRAVE. Ayan, mga ano lang yan, kahoy-kahoy lang. S4S na 1x3 1x3. Tapos ito door case lang. Tapos ito flat molding lang to, flat molding. Ito ginagamit din to sa door case, yung sa door casing. Tapos ito flat molding niya. Siyempre sa labas wala pa tayo dyan. Ayan, bubugaan na lang yung cornice ng primer tsaka white, tapos na. And then dito sa CR ay mga retouch na lang ginagawa dito. Last na lang itong kwarto na to. Ayan, retouch. Dito sa CR meron din ditong door trim. Ayan. Mag-ano na lang pala, magpupunas na lang ng latex, tapos na yung cornice. Ayun lang guys. Dito pa pala, meron pala dito yan, meron dito sa tabi ng meron yung emergency light. Tapos dito yung
cabinet or wardrobe nila. Yan, wardrobe. Built-in na yung gagawin namin yan. Built-in na. Tapos dito, meron din dito. Dito na side na to. Ayan. Cabinet. Sagad sa KISAME. Siguro next year. Meron yan TV. Ayun guys. Hanggang dito na lang tayo. Thank you for watching.